bibili kaming ulam. Dito ngayon ko lang narinig eh. Ngayon ko lang napuntahan. Taho po bossing. Harap kami isda. Nagkakabang pa sila ako. Diliit. Wow. Tatay. Pakita ko sa inyo yung dagat ng Marilao. Yung almusalan dito eh. Ano ba itong tinda nito po? Nag-aabang kami ng isda guys. Ayan, almusal. Ano to? Abuchi po. Abuchi. Hindi na pa rin na guys. Gam! Gam! Sama si Nokmani? Basta kami bibinguit. May ano kaya dyan? Ito yung mga mababaw dun eh. Ganon. Ayun o, ito. Hindi naman doon. Ayun, nagumo. Ayun o. Ano po ma'am? Magkano dito kuya? Ito po 20 palita. Ay ano, puto. Dito ganun din? Apo. Yan ano. Lalagyan po ng
Bot. Sige. Ano po? Okay yan. Ano po? Hey! Saan mga... Kala ko ba ba isda?